Okay, go, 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 go. Try, you try, you try. Come, close a bit, okay? Go. Okay, you can do it, babe. Go, go, can do it, you can do it. You can do it. Go. You can do it. Just a little bit more, baby. Just a little bit more. Okay, close it a bit, a bit, a bit. Okay. Go. It's okay. It's okay. Furniture dito sa ano sa mga furniture guys kasi dinala namin si Duday doon sa hospital kasi pina-check up siya sa therapist. May session kasi sa therapist at saka sa ano mamaya babalik na naman kami doon. So ayan tulog siya. Napagod ang bata oy. Kasi hindi pa kasi siya gumagapang guys kasi 9 months na hindi pa gumagapang, parang mahina yung muscles niya guys ngayon. Ano, in-apply siya sa therapist. So, mga isang beses sa isang buwan. So, andito kami kakain ng lunch ni Dudong. Kasi si Dadang, ako ang sumama kasi wala si Dadang. Kasi may work siya. So, yun guys. So, mamaya, mga alas 2, babalik na naman kami doon. Kasi kailangan niyang i-check up. Another check up guys. So, nakatulog ang bata kasi sobrang pagod niya guys. Kasi yung therapist kasi pinupush talaga siya na gumapang guys kaya napagod ang bata. Natulog siya sa sasakyan guys. So, hindi na talaga kinaya guys. So pinakain ko siya bago kami pumunta dito. Kuwawa naman si Dudai. Knockout talaga siya guys. Kuwawa naman ang bata. Palamang mga pagkain dito guys. Nakatingin ako doon sa mga plato ng mga tao dito. Oh, ang sarap ng mga pagkain guys. Yung laway na ako kasi nagutom na talaga ako guys sa totoo lang. Hindi ko alam kung anong orderin sa akin dito doon guys. Baka yung salmon mo naman. Ano yung order namin guys. So, in order ni Dudong sa akin ito. Manok. Tsaka ano. Tsaka yan. So share siguro kami dyan guys. O sa bulabola. So may kape. May pa-kape ba siya guys. Oh, tsaka yung soft drink. Sarap guys. Oy, kain ako. Nagutom na ako. Oy. So, andito na kami sa hospital guys. So, and si Duday. Gising na rin si Duday. So, pupunta kami ng level 7. Kasi si Dudong nagpark pa ng sasakyan. Sabi niya ganun. Kung mauna na daw kami. Mauna na daw kami ni Duday. So, mauna na tayo guys. So, wait lang tayo guys. So, andito na kami guys. Tingnan si Duday. Oh, may baon pa siya na cream kanina. Oh. Yung sa kape yan guys. Sige baby, maglaro muna ikaw dyan habang nag-aantay tayong dalawa. So, andito na kami. Hey guys, so andito na ako sa bahay. Dito na kami. So, pag-uwi ni Dadang, nagluto na lang ako ng lugaw guys. Kasi sabi ni Dadang magluto ng lugaw. Kanina tumawag. Tapos, so lugaw lang niluto ko. Tapos, bumili siya ng manok. Isang buo. Pagbalik niya, pag-uwi niya dito sa bahay, may dala siyang manok. So, yun yung ulam namin. Lugaw at saka manok. So, kwento ko pala sa inyo guys. Kahapon, nung kahapon pala pag-uwi ko kasi nung umalis ako papunta ng doktor. Nagtanong siya sa akin kung may pera ba daw ako. So, sabi ko meron. So, ang akala ko ako talaga ang magbabayad. So, sabi ko okay lang naman kung ako magbayad kasi unang-una yung problema ko is 2019 pa. So, hindi sila obligado dito. Kumbaga kung magbayad sila or hindi. Kasi hindi naman itong issue ko kasi na to 2019 pa to eh. So, pumasok ako sa kanila or nag-work ako sa kanila, issue na to. So, hindi mo sila maano talaga na mag-push na magbayad ba. So, nagulat lang ako kasi hindi ko ini-expect. So, pag nagulat lang ako, hindi ko ini-expect na pag-uwi ko. So, binayaran niya yung binayad ko kahapon. So, hindi ko in-expect guys
napabayaran niya. So, binayaran ni Dadang. So, yun ang nangyari. So, sabi ko, oh, kasi akala ko hindi nila babayaran or ako talaga ang magbabayad para sa ano, sa expenses pagdating ba sa mga sa ano, sa problema na to. So unexpected lang kasi kinuha niya yung resibo kahapon, tapos sabi niya ganun, akin na yung resibo kasi babayaran ko yung binayaran mo. So transfer nga niya yung bayad sa ATM ko, guys. So nagulat ako doon. So hindi ko kasi na-expect, kasi ang akala ko ako talagang magagasto. So ganun sila kabait, guys. Si Dadang at si Dudong. So waiting na lang ako sa message nung hospital para doon sa ultrasound ko. So sabi ni Dadang nung kahapon, sabi niya ganun, kung mag-message na daw yung hospital kung kailan yung aking schedule sa ultrasound, ipaalam daw sa kanya para maka-leave siya sa trabaho, para magbantay kay Duday. Kasi pag umalis ako para sa ultrasounds, walang magbantay kay Duday, guys. Kaya kailangan niya mag-leave. Kaya sinabi niya sa akin kahapon na sabihin sa kanya agad kapag nag-message na yung hospital. So wala pa naman siyang message, guys, yung hospital. So waiting pa rin ako doon sa schedule ng ultrasound ko. So wala pa naman, hindi pa naman nag-message yung hospital, kaya wala pa ako masabi kay Dadang. So yun lang, guys. So sana talaga okay yung ano, problema talaga ako, guys, sa totoo lang. Kasi sana okay siya yung, kasi may nung una 2019, guys, na unang ultrasound ko. So sinamahan ako nung unang amo ko. So issue ko na to, guys, tong 2019 pa. So sinamahan ako ng amo ko, yung unang amo ko. So yung mga bata kasama din, yung mag-asawa kasama din. So pina-check up ako. So ni-required ng doktor na kumuha ng ultrasound. Tapos bumalik, so sabi ng doktor balik daw ako sa kanya para yun sa follow up nga doon sa result. So ang sabi ng doktor nung time na yun is, wag kang mag-alala, sabi niya ganun. Wag kang mag-alala kasi hindi naman daw ano ako magbanggit, guys, kasi natakot ako. So sabi niya ganun wag kang mag-alala kasi hindi naman siya delikado yung ganun. So okay. Parang nakalma ako doon. So binigyan ako ng pain reliever kasi may time na sumasakit. Especially kung yung menstruation. So binigyan ako ng pain reliever. Tapos umuwi na kami. So the following days, nag-take ako ng ultrasound, tapos bumalik kami dun sa doktor. Yun nga ang naging result, na wag mag-alala kasi hindi naman siya delikado, ganun. Pero may nakalagay doon sa ultrasound na 6 months follow-up. Kasi titingnan kung may pagbabago ba or wala. So, doon naman, nag-alala na naman ako doon. Kasi 6 months, after 6 months daw, follow-up daw, babalik daw for the ultrasound na naman. So, ultrasound na naman, i-compare kung lumalaki ba siya or hindi, or delikado ba siya, yung ganun. So, doon na naman ako nag-alala, guys, kasi okay na sana yung sabi niya hindi delikado pero may follow-up kasi, so parang hindi na naman natapos yung pag-iisip ko na may follow-up na naman. So, syempre mag-alala ka kung ano yung magiging resulta dun sa follow-up na naman, na magiging next ultrasound. So, yung next ultrasound phase nangyari sa Pilipinas kasi umuwi na ako nun, guys. Yun ang pagkakamali ko kasi hindi ko siya tinapos dito sa Singapore nung time na yun, 2019. Kasi bigla ako nag-decide akong umuwi ngayon. Dapat kasi covered kasi siya ng insurance. So, umuwi ako kasi natakot ako sa virus. Kasi nung time na yun, kasagsagan ng virus, kaumpisa ng virus sa China na ang daming namatay. So natakot ako, sabi ko, uwin ako sa Pilipinas. So doon nag-decide ako na umuwi, guys. Kaya hindi natuloy yung pagpagamot sa problema ko nung 2019 hanggang sa
doon ako, na-lockdown na ako sa Pilipinas, guys, nung time na ito, hindi na makakilos, hindi na, hirap na hirap ka pa makapunta sa mga check-ups, sa mga ganun. So, wala, natambay ako doon, guys, kasi na-lockdown talaga. The time na yun, na-lockdown. So, nung nag-open na ulit, so, doon ako nakapagpa-ultrasound. Tapos, ayun nga, nakapag-ultrasound ako. Tapos, bumalik na naman ako sa doktor kasi for follow-up. So, yung doktor naman na yun na nakausap ko, guys, parang wala man siyang ano, eh. Parang wala man siyang ka-ano-ano. Parang doktor-doktoran lang man siya, eh. Hindi talaga siya yung, ano, hindi niya talaga in-explain yung nang maayos, yung ganun. Mga doktor, eh, kung ano lang ba? Doktor-doktor lang ba? So, sabi ko, hindi ako satisfied sa doon sa doktor na yun. So, nag-alala na naman ako, guys. So, sabi ko, since wala na ako, naubos lahat ng savings ko, guys. So, nag-decide ako na bumalik sa Singapore with that issue. So, kaya ayun. No, sige na nga, hindi ko in-expect na pinakita ko lang yung ultrasound ko kay Dadang. So, hindi ko in-expect na ganun yung magiging reaction niya. So, wala. Nagsumunod na lang din ako kasi yun yung advice niya, yun yung sabi niya. Kasi wala, kahit na ayaw ko, wala na akong choice, guys. Kasi yun nga, kailangan ng result. So, para malaman kung mag-i-stay ba ako or i-terminate ba ako. So, yun. So, yun ang problema ko, guys. Sana okay talaga ang aking ultrasound. Kasi kung hindi siya okay, guys, huwag naman, sana, uy. Okay, sana siya, uy. Kung walang problema, walang pagbabago, ganun pa rin, di ba? Parang kumpanti na ako. Kasi kung may pagbabago siya, susunod yung automatic yan, sabihin talaga ni Dadang, okay. Wala, kasi ang sabi ng ano, kailangan mo ng ganito, ganun, kaya uwi ka na lang sa Pilipinas. Okay. Pala, mo 9 months lang tinagal ko dito. Pagkatapos ko mag-process ng papers mula Cavite hanggang Ortigas para lang magkuha ng mga record, tapos in just, ano lang, diba, sabihin sa'yo na wala, kailangan mong umuwi kasi kailangan mong pagamot ng ganun. So yun talaga ang aking problema. Sana okay talaga siya, sana okay, walang naging pagbabago, ganun pa rin. Kung ano yung nakita nung una, walang pagbabago, di ba? Para makumpanti ako, para makumpanti si Dadang, para tahimik kaming lahat. Sabi nga niya, kapag okay, walang problema, di masaya tayong lahat. Yun, sabi niya sa akin. So, yun. So, yun lang, guys. So, wala. Nag-report lang ako sa inyo, guys, na binayaran niya yung aking, ano, binayaran niya yung aking binayad kahapon, guys. So, bumalik sa ano ko, sa ATM ko. So, bumalik siya. So, diba? Yung mga hindi natin ina-expect. Siguro, sobrang bait ko lang talaga, guys, no? Kaya, ano, yung, pero mas okay na rin yung hindi ka umasa, diba? Mas mabanda kasi yung hindi umasa, guys. Hindi ka masasaktan ng sobra-sobra. Kasi pag umasa ka, kahit sa pag-ibig, guys, eh. Pag umasa ka ng sobra-sobra, Diyos ko, grabe, tagos din sa dibdib yung ano, yung tama, eh. So, hindi naman ako umasa, guys, na babayaran niya ako or ano. Kasi ang importante sa akin talaga, guys, is malaman ko yung result, yun lang talaga. Kasi kahit pa paano, may savings naman ako ng konti. So, sabi ko, since ito yung priority, since ito yung talagang, syempre, diba, ito yung kailangan natin talagang solusyonan. So, sabi ko, hindi na ako nag-iisip ng mga ano, eh. So, hindi ko lang in-expect na binayaran niya. So, hindi ko lang alam kung yung ultrasound na kukunin ko, sigurado may bayad yun, mas mahal yun. So, hindi ko lang alam, pero hindi rin ako nag-i-expect sa kanila na babayaran. Kasi sabi ko nga sa inyo, issue ko na to noong 2019 pa. So, sabi ko, ang importante sa akin, makuha ko yung result at babayaran ko siya talaga, babayaran ko siya kasi importante talaga yung result. So, hindi na ako nag-i-expect kung sasagutin nila or hindi. So, yun lang, guys. Yun lang ang aking vlog for today. So, nabusog ako ng manok, guys, kasi kumain ako ng isang hiwa ng manok na yung isang paa ng manok ba. Nabusog ako at saka isang bowl na lugaw. So, yun lang, guys, ang aking vlog for today. So, see you tomorrow na lang on my next vlog. So, bye-bye!